Hi guys! Welcome to my channel. It's me again, your Kuya Binoy. Today mag-unbox na naman tayo ng nabili natin sa Lazada. So, it's the POCO X3 GT. So, nakuha ko lang siya ng 13,190 pesos after using yung mga available vouchers ko. So, yan. So, first things first, dating gawin, kailangan makita di Lazada na sealed po yung dineliver niya. Just like this one. So, pakita natin na selyado. Ayan. And then, tsaka po natin i-unbox. Ayan, start tayo dito. So, kuha ko ng gunting. Ito po yun. Saan lang natin. Okay. By the way, itong in-order ko is yung 8GB 256GB version. So, sana tama, no? Yun. At ito na nga. Ayan. So, pag open natin, meron dito yung resibo. Ayan, yung receipt. So, in-order ko siya sa official na Xiaomi store. POCO Official. Ayan, POCO Official Global Store. Ayan. So, pag nakita nyo yung presyo, ayan, 13,190. Ayan, diba? Murang-mura na. So, tingnan natin. I think dito to sa Philippines, ang bentahan nito, nasa 18,990 pa yata. So, murang-mura na natin siya nakuha. Ito po yung unit. Ayan, labas natin. Wala na pong laman. And then, naka-bubble wrap. At ito na po yung unit. Wow, napakaganda. Ang ganda po. So, nakita nyo po, sealed po yung unit. Paikot. Ayan. So, i-unbox po natin. So, upon checking, teka, tingnan muna natin yung capacity. Baka mamaya mali, diba? So, tama po, 8GB 256GB po ang nakalagay. 8GB 256GB. Ayan. So, tama naman po yung na-deliver at POCO X3 GT. Stargaze Black. Tama po. Ayan. So, buksan po muna natin. So, cut po natin. Sugatan lang po natin itong ilalim. Ayan. Para maganda po yung pagkakabukas. Both sides. Both sides, tapos yung ilalim, ito, gaton din natin tong ilalim, yun, pwede na po. Ay, kulang sa sukat, isa pa. Yun, yan, so ito na po. Labas po natin sa box. Medyo mahigpit. Ayan. So ito po. Lapag po muna natin. Ayan. So ito. Labas natin. Ayun po yung cellphone. Tingnan lang natin ano laman niya to. So dito sa box na to. Ayun. Nandito po yung SIM ejector pin. Ayan po. At may libre po siyang jelly case. Yes, meron na po jelly case. Ayan. So, lapag po muna natin. Meron din siyang kasamang Type-C to 3.5mm headphone adapter. O, ayan. So, meron po siyang kasamang tapos, manual, and yung POCO stickers po natin. Nandito. Ayan. Lapag ko po muna sa mesa. At dito naman po tayo sa cellphone. Ito po yung cellphone. Ganda po, no? Hali, tingnan natin yung ilalim, ha? Ayan, ang kanyang 67 watts. Ayan, no? 67 watts na power brick. At yung kanyang USB Type-C na cable, charging cable. Ito, napakataba po yung kable. So ito po is 67 watts. Ayan po, nakalagay. 67 watts. Kita ba? Ayan. Ganda. At ito naman po yung unit. Ayan, POCO X3 GT. Sa likod po, yung mga camera niya. Ayan, oh, kitang-kita. Ganda po. Flagship po siya na MediaTek Dimensity 1100. Yun po yung kanyang processor. Tapos 120Hz na po yung display. Tapos ang camera niya is 64 megapixel po. Dolby Atmos na rin po na dual speakers. Wow, social. Yan. So,
Pakinggan muna natin ng napakagandang sound ng pag-unbox. Ayun. Wow, ang ganda. Ayan, ang ganda po. O, diba? Ganda niya. Ang ganda. So, meron din po siyang IR blaster. So, dito sa side niyan, volume up and down, tsaka yung parang power button. Sa kabilang side, SIM ejector. Lalagyan ng SIM lang. Tapos, USB Type-C, microphone, and speakers. Yan. So, buksan natin. Tignan natin. Yan, boot lang po natin. Yun, POCO. O, diba? Isa-setup lang po muna natin, tapos papakita po natin ulit sa inyo kung ano pong nasa loob nito, kung maganda ba yung camera niya or what, diba? So, sandali lang po. Ayan, nag-on na siya, ha. Sige, setup ko po muna, ha. At ito na nga guys, na-setup na natin siya, no? So, ang masasabi ko lang, ang ganda po ng camera niya. Ayan, ito po. Nakikita po. 'Di ba? Napakaninaw po ng camera niya. Tapos, yung sa selfie naman niya, ganoon din. Ang ninaw din. Ito po yung selfie, oh. Ayan. Kita po. Ang ninaw po ng camera. Well, hindi ko po ina-expect na malinaw po camera, pero maganda po. Hindi naman kayo malulungkot sa quality ng camera niya. Tapos, yeah, naka 120 Hz. Yan, hindi lang ako nag-sign in pa sa Mi account. Skip ko muna siya. Tapos, it's running, MIUI version 12.5.5. Yan, storage po is 256 gig, pero kapag open mo, yung occupied na niya is 23.9 gig na po ang nakain. Yan, kikita po ba? Yan. Yan, sana po nakikita. Yan. Ganda ng camera niya, may 64 megapixel siyang settings, tas may AI na po. At yan, meron siyang mga features na night mode, short video, panorama, documents, vlog, slow motion, time lapse, long exposure, dual video, clone. Yan. Tas may portrait, photo, video, tas pro. Dun sa pro settings niya, ma-adjust po natin yung white balance. Ito po, makikita po. White balance, tapos yung focal point, focus point, tapos yung ISO. Ayan, na-adjust po siya lahat. Ang ganda. Meron din siyang mga filters. Meron siyang normal, vivid, gold vibes, lime, gourmet, film, at marami pa pong iba. Napakarami po. Hindi ko na po isa-isahin. So guys, sulit siya sa 13,190 pesos. Parang naka-flagship phone ka na, oh. Ang ganda po. Yun lang po yung likod, fingerprint magnet po. Kita naman po, may puro fingerprints ko na po. So fingerprint magnet lang siya, yun lang naman ang downside. Tapos plastic po yung likod. Actually yung likod, yung overall itsura ng telepono, kamukha niya yung yung in-unbox ko last time na POCO POCO M3 Pro 5G. Medyo kawig sila. Yan. Yun lang talaga ang bangis ng specs po nito. So, yun lang po muna guys. If you happen to like my video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Thank you for watching. Bye-bye!